What's up mga bay? Welcome back sa aking YouTube channel mga bay! Alright, kung bago pa ka sa akong YouTube, please like, subscribe, click the bell button, and get notified sa akong mga bagong videos almost every day. Okay, so for today's video, since grabe naman dyan kahit ano, almost kitanta ng mga tao affected dyan kaayo sa gitawag nila karon nga coronavirus. So daghang kay mga tao nga nawad-an og mga trabaho, daghang kay mga tao nga nagpundo na lang gid sa balay nya, wala na lang gid mabot pareha na. Okay, since crisis na jud kay taron bay, nya wala man jud ko mabuhat. Magmukbang na lang taday with a twist. Twist. Diba, maradaghang pagkaon bay. Siyempre, dili to si ka ng mga tinapa o mga relief goods na hinatag sa gobyerno ba? Kaya para man na nato bay. Para na sa itong adlaw-adlaw nga mga panginabuhi bay. Since wala man tayo pagkaon dili, siyempre, pobre pa ko. Wala pa nila kag subscribe. Okay, since wala pa man tayo kwarta ipampalitan na ilang mga uso-uso diya nga mga mukbang day. Ang saon pag mukbang sa mga pobre day? Siyempre day, water mukbang. Magtubig na tayo eh. Hindi mag-uol sa tubig dahil kaya magmukbang ka. Siyempre, tangan na ito dahil kaya nandito siya mukhaan. Okay na nga ray. So karon bay, ato istoryahan about sila ng coronavirus. Coronavirus bay. Grabe na siya isa. Super na siya. Taka na siya sa mga tao mag-epektahan ng kita ka na mga tao yung mga bay. As in, kanagani mga hadlog na lang ganit ka magawas sa iyong balay, sa mga palod, kanay mga tanod. Sa corona na. Grabe na siya. Na-triggered na ko ari corona ha. Ikapoy na nagupulod sa balay ha. Akong lubot ang sakit na kaayo. Sige, bilin ko dire. Pero, since ang corona na siya positive, at the same time na siya negative. Sa positive mong good, makabuild ta og more time sa tuang family, di ba? Makabanding mo sa tuang family, maka-istorya mo. Ang negative side, wala dyan po noon tayo kanang source of kanang income bitaw kay most of the workers karon kay gipatanggal man jud kay tungod ang coronavirus. Muna ako, siyempre, estudyante, affected sa admin kay saan na lang mga learning. Dito, nga, shout out na rin pala ng mga tao ng mga badlungan kayo, no? Parang mabadlungan mo dahil. Bay, magpabadlungan mo. Maglibog na lang job ko. Iingnan ni Duterte nga. Lockdown, ang meaning, kaya makapagawas, bay. Napalupad na ng mga labano? Trabaho ng mga yawa, ba? Pero, okay naman sad kay hindi naman sad kayo. Crowded at ito nga side at itong alahang palupadan kay patag man siya niya. Siyempre, na-observe na ko na social distancing ba? Siyempre, 1 kilometer away kay magbangka ba ng mga tabanong kung doon tayo. Yan, taleta. Water. Next is, kanipod. Major shout out. Kanijod. Kanang mga palahubog. Inuo ka. Palahubog. Papa, ikaw ba yan? Ito pa ang papa. Ano ba? Yung si Duterte nga lockdown. Di maglakaw-lakaw, di magubog-ubog dahil. Tua ang mga palahubog sa pundos tindahan. Social distancing. At sa magbaso. Pero dapat hindi tayo. Pilipas na ito nando. Grabe na dyan ang corona. Dili man sa ingon nga wala kay positive dili sa ato sa buhol. Nga ba lang mas aware ta or mas prevention is better than cure, brother. Diba? Siyempre. Yan ang mga bayan. Dili ka magsiging tagay-tagay dito bayan. Sige reklamo nga walay kanon. Sige reklamo nga wala na akong sila transportan. Nga kung tagay. Grabe mo. Anong siya? Di mag-ingana. Why? Sunod. Kani na sa mga doon sa mga dagat. Lockdown. Ato sa dagat. Nanginhas. Pero,
okay naman sana, kanangita man sana nagpangsulaan. Mana, pang social distancing na siya gihapon, kaya syempre, kung ano lang ka sa inyong balay board mo sa kakayo, so okay na tayo magawas-gawas ka, pero social distancing, magmasad ka na. Hindi ka dito niya, mag-ubo ka. Ha? Medyo na siya, magmas lang po. Okay, then, muna lang yung tabo karang dyan ay. Manapad, tubig. Muna yung common yung kanya problema karang dyan ito ba sa gobyerno. Kaning mga reklamador. Gihatagan na gani sa gobyerno o relief goods. Gihatagan na gani sa gobyerno o kanang mga cash assistance para lang sa wala ka itong mga natagan. Reklamo pa na lang. Kitantas kalibutan dahil di kita maanam dahil. Dili kaya sa gobyerno ba? Tagsa-tagsaon ng hatad. Siyempre, kita nga mga tao, mangita ng dito sa paagi para makita tayong pagkaon na to. Especially sa bukid. Dili necessary sa bukid nga kuan. Pwede ka sa bukid. Kung ma-discarte lang yun ka, pwede ka mo mag-utan. Tanang tayo mga utan sa bukid yan. Tapos bihan lang yun ka mangita sa bukid. Dili ka wala ng bukid ba? Tanang kayo kuas bukid. Gusto ka isda? Pamukha sa ba? Ba? Ay lang ang pantat dito. Gusto ka crabs? Awang ang adere ba? Gusto ka kanang mga tanon? Ay lang kamuti din. Kamuti ko, mga tangko, mga kapayas. Tanang kayo dire ba? So, dili lang siya puta magreklamo good niya kanang anong kamay ra kang hinatag anong inana ako lang po sa tunday nga dili ra ba kita tao dira sa kalibutan dili ba affected ya tanan no so mangaon mo mga gulay di ba napa may energy dili pa kang maduolon og corona syempre healthy kayo ba Anya, kung gutomon mo, tubig, ang tulak. Ani sad, isa pa din. Ani kita ko lang tayo mga video, ani, sa Facebook. Nagbasa to ang mga, nagbasa ang presidente, President Kayla. If you're one of those motherfuckers you take to support her, you come here. Right? Grabe ka kayo nagpaka, day! Pag naon ako, day. Major in English ka, day. Grabe siya kayo nagpaka. Kamu, no? Dili sa tamang inana sa akong presidente. Uy, grabe kayo gibot sa itong mga presidente. Sa mga udahan ng presidente before. Charot. Ito sa atong presidente karong si President Rodrigo Duterte. Sige buhat mga dabay. Hindi na to siya ipas-bas na kanang mula sa presidente ato ni patanggalon sa kanang iyang nikuhanan kaya ayaw may gibuhat. Tangan kasi gibuhat, tangan kasi yung nauna, bay. Hindi yun niya maapas, bay. Kaya daghan kayo sa yung nauna kung saan niya pagsulun, bay. Tapos mudugang-dugang ka mo, masang-samok pa dyan ka nga. Magpuspos pa siya sa kuhaan niya kanang Aus 30. Kung kasabot na siya means Aus. Hindi ka may nana, bay. Ang gobyerno na ito may nana sila yung plano. Kung kasi ang ay buhaton. Kung talaga sila mga plano, dili lang po na ito sila i-pressure. Parang po na sila kung ikaw i-pressure. Diba para na magpasa ka assignment. I-pressure. Diba magkakarakan sila. Step by step na sila ba? Step by step na sila ba? Para masulban. Anyways, ang ibuhat naman po nila is para sa kaayuhan naman po na itong mga tao. Hindi po tamang sa mga government employees, mga day. Malo ko mga yun na. Ang gano'n. Okay. So last, ako alam din yung advice, no? Advisor ka, girl. Tapos kanya ako alam din yung advice na itong tanan. Kaya kita ang dito na affected in COVID-19. Ako alam yung advice ninyo is magtuulong dito ng mga iingon sa gobyerno. Kaya gibuhat naman dito sa gobyerno is para dito
gawas ka sa balay, dili di necessary nga magsuroy-suroy ka. Pwede naman sa dili na lang. Pero lagi kaya ang tao dili na sila kabungan. Kaya kung ganahan mulakaw mo dyan na. So since kung ganahan dyan ka mulakaw, magsuot ka dyan kag mask, may dala dyan kag hand sanitizer, alcohol, kanang mo-disinfect sa imong kaugalingon para mapalayo ka sa virus. Kaya, kaning sad, advice ako na ko niya, itang panahirapan tao mag-iusap ta, kay grabe din ang COVID by, nagkahadyo kayo affected, grabe, kaya inom na sa tubig din dati ta kay, wala na siya bukas. So, sumaut ako kay Magday na karong panahon na makiusan na sa pagtampo na hinaot ko dyan ta na mawa na ng COVID kay gusto na siya kaya ang mga luwi sa ganito mga wala na trabaho, di ba? Mga wala source of income, especially katong mga tao nga kanang wala kayo panita wala kwarta dyan naman bakit mga anak. So hinaot ko dyan ta na tabangan na sa itong tabang katampo na mawala na yung taon ng COVID-19 diri sa tibuok kalibutan. Napanhawa dahil COVID ka, okay lang ginagawa mo. So ito'y hashtag ang Hawa Ubid. Ito'y hashtag ang Hawa Ubid. So, kapit akong hulod sa kuang water. Pero ko ba?